Morning. I-try lang natin itong ginseng. Ginger ginseng. Bird nest. Ito siya. Kaya binuksan ko na siya. Binigay ko kay grandma yung isa. At saka mayroon pang natira na 4. Tapos ito yung sa akin. Tingnan natin kung anong lasa. Oh my gosh. Kung anong lasa niya. Hindi na ako magamit ng ano. Okay siya. Golden swallow bird's nest with ginseng and rock sugar is manufactured by using quality bird's nest, ginseng and rock sugar with traditional method of steaming in combination with modern technology. Ganito pala siya, guys. Ang sarap niya. See? Inom tayo. Good morning. Happy Friday.